Alright, good morning, good evening, good afternoon everybody. Welcome to RB & Co. And this is the 12th episode of my Wave S125 street bike build. Okay, so ito yung JRP Flatseat for my Wave S125. Ito yung new version or kung tawagin nilang new logo. Matte version lang siya, hindi ko binili yung carbon version dahil may plano ako sa kaha na feeling ko hindi magbabagay. Comment down below kung ano sa tingin nyo yung ibig kong sabihin na hindi magbabagay. Full seat assembly ko nga binili, hindi stock tabas. Sa mga bago nga pala dyan, mag-subscribe na kayo, no? Do it! Paabutin na natin ang 2,000 subscribers. 300 na lang yung kulang natin. Tsaka marami pa tayong mga uploads na parating. Tsaka kung hindi nyo pa napapanood yung huling video, in-install ko na nga pala yung AUN bulate pipe ko. At sinound check ko na rin, so i-check nyo na lang, nalagay ko na lang sa taas yung link. And kung may mga suggestions nga pala kayo para sa build natin tulad ng parts, highly appreciated kung i-comment nyo sa comment section yung mga suggestions nyo. Who knows, baka matripan ko at babagay sa motor. Ito na nga yung upuan, no? Ibang iba na yung itsura niya kaysa sa old version. Fully embroidered siya. Hindi ko alam kung embroidered din yung sa old logo. So, may JRP sa taas, Thailand flag sa gitna, tapos Japanese lettering sa baba. Tulad ng luma, may print ng ito, JRP Racing Product Thailand sa side. Magkabilaan yung print. Tapos may tag JRP Racing Product Thailand din. Tapos red stitchings. And yun, basic seat, plastic sa baba. Ayun, may red stitching din sa harap. At nabili ko nga pala ito ng 2,200 pesos. Ito yung lumang upuan niya. Puro butas na yung seat cover. Pero pwede pa naman siyang gamitin. Maybe next time may purpose rin to sa akin. Who knows kung ano. Ayun, may kadena pa nilagay dyan kung bakit. Tapos bulok lang pero okay pa naman. Maybe next time makontent ko pa to, hindi ko muna ibebenta. Tanggalin ko muna tong bracket, 10mm natin. Isang nut lang yung nakakabit, ayos din, no? No need to repaint, malinis pa naman siya. Ito, nakabit ko na sa bagong upuan yung bracket. Bago na rin na washer at mga nuts ang lalagay ko dito. $10mm nga pala tong nut sa upuan. Nalusaw yung pintura dahil sa gas. Ayoko na mag-samurai. Stock pa rin pala na bolt yung gagamitin dito.
10mm din yung sukat niya. Medyo matigas pa no dahil bago, pero okay lang. Nailagay ko na nga rin pala to mga goma sa upuan. Kinuha ko lang dun sa luma. Rare JRP footrest. Pero joke, nilagay ko lang yan dahil masakit pag tumama yung paa mo dyan. Wala kasi akong goma.